pulled pork pie or this is quiche peanuts cake. Comment below, guys. Comment below, guys. Hindi pa sila tumatayo. Palamig sila. Wala na. Wala tayo. Tapos nakita nila, bakit masarap yung lunch nyo sa amin na nila? Gabi na doon eh, no? Gabi na sa Pilipinas ngayon eh, no? Yeah. Oh, may nag-isang like. Wala nag-ano. Sino nag-like? Saan? Patingin. Ay, ipapalo ka daw ni ano. Nino. Pati di ka lumalabas sa akin. Ano? Ato. Palo Nino. Dutch lang. Sino to? Hindi ikaw to. Ikaw ba to? Filipina Dutch Vlog? Do kasi ate. Ay. Ayun naman ah. Following naman ah. Thank you. Halika na. For showing your content to more people. Ato. Nasaan na yung Hello. Hi guys, tapos magluto ng egg. Itlog lang. Hindi pa siya bukas, guys. Ayan oh. Papalo Nino. Hoy, nahilo na yung itlog. Nahilo na yung itlog. Nahilo yung itlog. Hello. What are you saying? Ang dami nitong kahoy. Huwag mo nang tingnan. Sinong papalo? Mag-release ka na ate. Bakit ayaw mo tingnan? Hindi, mag-release ka na. Yan na lang. Kakalimutan mo naman. Hi guys, for today's video, ayan. Eh, lumalabas ka sa akin eh. Hello there. Are you from? I'm from Pilipinas. Philippines. Ito yung iyo. Hati tayo. Where are you from? Mag-live Are you muna saying? tayo. Pero hindi, mag-reels pala ako. Yan na tayo eh. Nakalimutan eh. Zelda Montalto. Dutch Design Week na naman. So, very busy. Walang comment ako dito. Kailangan may comment. Visit 25. Saan? Eh wala pa. Excited ka naman? Yung mga tao. Sarado natin baka yung boses natin. Pagbati mula sa Russia na may pagmamahal. Wow! Translation. That's very deep.
Pagbati mula sa... Did you translate it? From Russia. Hello there. From Russia with love. Hi guys, mag-check out muna tayo. Para makalabas tayo ng station. Magandang appetite. Ano? Enjoy your meal. Thank you. Magandang appetite na translate niya. Hindi naman yun. Dalawa tayo ko. Hindi naman yun magandang appetite. Magandang appetite. Thank you. It's yummy. Very yummy. And I have him. This look nice. Lunch for today. Masarap. Nako. Ang daming crowded. Oh. And the world is in them. Pulled pork kasi ito eh. Hindi man lang tayo kumain ng salad. Sa mga nagtatrabaho dyan. Pinansin ka? Nino? Hindi naman. Nandun siya sa dulo eh. Kadarating lang ng amo natin. Alam ko. Lumapit siya, tapos nakipagkamay siya. Baka naman babalik yun. Would you like to know where your loved one is? Sabi niya, I now offer videograms on my storefront request.
A custom video for yourself, friends, and family. Ano yun? This up. Magkakaroon ka din yan. Hello Huh? guys, good morning. Lakad tayo ngayon guys. After ko bus, lakad naman. Tapos ang trabaho. 9:50 na dito guys, pero ang kulimlim. Malakas ang hangin. Sobrang lamig. Pero kaya yan. Para sa ekonomiya. Na! Kailangan magtrabaho. Kahit may bagyo. Bawal sa bahay mag-stay. Para may buhay, magandang buhay. May pambili dapat ibili. Yan guys. Kahapon 4 na oras ang pasok ko. Ngayon 2 oras lang. Puntahan ko lang to kasi 2 matanda to mga pala. Naglilinis dito ng mga bahay. Malinis ang kanilang bahay. Yeah? So yun lang guys. Mamaya ako dadalaw sa bahay nyo ha. Hintayin niyo ako, bye. Hintayin niyo ako, bye. Hintayin niyo ako, bye. Hintayin niyo ako, bye. Hello guys, good morning. Lakad tayo ngayon guys. After ko bus. Ingat. And kailangan talaga yan. Yan sa ekonomiya. Yan sa ekonomiya. Bus. Lakad naman. Bus. Lakad. Wow, saan to? Saan yan? Malay ko. Saan ba yan? Pilipinas. Yeah, anyway, saan? Gawa sa ano yun, Pinyang Abaka. Ba? Unang taga-like si ano mo? Masipag naman siya, employer na sa kanya. Ah, okay. At saka hanggang ngayon, hanggang siya ha. Hindi na kumukulit si sir mo. Nangunit pa rin. 20,450 pesos. Available, 5 pieces. Saan yan? Sasabunin nyo lang, ma'am, yung mga katawan nila, pero maganda pa, ma'am. No, tignan nyo naman yung mga leather niya. 20,000. 20,450. Kompleto din yung mga leather niya sa ibabaw, ma'am. 20,450 available. 20,450 pesos. Available, 5 pieces. Sasabunin nyo lang, ma'am, yung mga katawan nila, pero maganda pa, ma'am. Pero hindi yan original, kasi yung original, nagpatingin ako sa kapatid ko sa Japan. Kompleto din yung mga leather niya sa ibabaw, ma'am. Second hand original na Chanel, alam magkano? Okay. 240,000. 1,450 pesos. 240,000. Gusto ko na. Sasabunin nyo lang, ma'am, yung mga katawan Louis nila, Vuitton. pero maganda pa, ma'am. No, tignan nyo naman Sabi yung ko, mga wag na. leather niya. Forget about it. Hindi nabibili ng ganyan bag. 250,000, grabe naman yun. 20,450. Second hand pa, Mm-mm. 20,450 pesos. Available, 5 pieces. ito mo mga estudyante oh. Ganyan. Sisipag. Ganyan mga gusto ko. Ganyan kami pinapalo nung ko. mga ano, mga panahon. Ganyan mga pinapalo ko sa ano. Alam mo ba yun? Gigising kami ng madaling araw. Ako hindi.
Ang pasok ko, alas 7 o 8. Babangon ako ng alas 6. Magmamadali. Bibili ng almusal sa labas, papasok. Hindi kami ano. Mga alas 3 pa lang, alas 2. 2:30, 3. Kaya sanay ako nang hindi nag-aalmusal. Kailangan mag-prepare ng pagkain kasi yung school namin malayo. 30 minutes ang ano namin. Lalakarin. Kailangan namin magbaon. Ako 10 minutes lang nagbubook eh. Kailangan namin magbaon. Mga guys, kain. Kailangan namin magbaon kasi kung uuwi ka yun, mabalik ka. Kapagod. Cloudy. Chepty Nasita. Correct. It's cloudy. Ako ayoko ng ganun. Ayoko ng ganun. Chepty Nasita, where you from? Ayaw mo ng ganun. Wow, may umaanggil ka na. Ha? Umaanggil ka na sa mga picture na. Pati pagkain, inaanggil. Marunong na ako? Live at the King. Cloud. It is cloudy or sunny? There is very bad weather. Miguel Tante Flex, saan siya pupunta? Cloudy. Solo Yes. backpack, budget flights. Doha. It is cloudy. O, ba't yan? Di naka-business class o artista? May sariling pera niya yan. Baby the King, Cloud. Baby the King, Cloudy. Jeffty Nasita. Hello 6 viewers. Don't forget to thumbs up. No. Ah, hindi. Naka-business na kahiga siya, oh. Yeah. Ano? No. Baka wala siyang katabi. Pati siya, nagbabalag na rin. Oh. Hindi naman business class. Brazil. Ano ang mga anak ni? Solo backpack, budget flights. Oo nga. Levitt the King. Godly. Parang naumay ako. Here's the other one. Is it sunny or cloudy today? Guys, I'll help you. Is it sunny or cloudy today? Hi. Mark Corpus. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung Based on what I'm wearing, I'll give you a tip. Sunny day! When it's sunny day, it should be like that. When ganda naman ito. Dito sa Pinas. Mark Corpus, hello. Eto rin to. Sunny day ba dyan? Bato-bato sa langit, ang tamaan ay Huwag magalit. mag-adjust. Umiwas ka sa mga taong ang taas ng tingin sa sarili. Alam mo ba kung bakit? Pag yan nasa Dito, tawad taglamig. mo, galit yan. Ganun. Ah, Eto rin to tayo ulit. marunong na ako mag-remix. Sa langit, ang tamaan. Ano ka na? Tignan mo, pakita ko sa'yo. Mag-remix ka rin. Pag Pwede ba lumalabas, ako mag-remix? pag lumalabas yan, Remix this reel. Alam mo ba
Pag lumalabas yan, ibig sabihin, Pwede. pwede siyang i-remix. Pero minsan hindi yan lumalabas. Okay. Yung iba kasi ayaw. I-try natin. Saan pong kayo ngayon? Pangit ko naman. Saan ba tayong lugar? Pwede ka na mag-filter, oh. Andito kami sa land of ano. Andito kami sa land of cheese. So guess what? Land of cheese, isa sa paboritong destination ng mga artista, lalo na ni Sir Robin Padilla. So guess what? Where is it? Guess what? Nakita ko nga si ano dito eh. Si Dominic Roque nagbabike. Sabi niya, ano naman pa kayo? Favorite na mga artista tong lugar na to, destination. Sabi niya, ano naman pakialam ko dyan sa... Greece? No. Kuya, no. It's a land of cheese and molen. Alam niyo ba yung molen? Loko ka na. Ay, it's a land of cheese, land ng mga keso at saka windmill. Windmill. Kuya, bilis. 1, 2, 3. Ang tagal mag-isip. 4. Charis. 1, 2. 51. 3, 4. 5. Ha. Ano ba? Bilisan mo mag-isip. Napapagod na ako. The country of cheese and windmill. Ano pa ba? Kung nasaan si Digong. Asan ba si Tatay Digong ngayon? Ang hair ko naman. Anong hair na to? Nakakainis. Magpaganda muna ako. Ha? Hirap? Mukhang madali lang. Hirap? Mukhang madali lang. Bakit walang ads itong lumalabas? Ba't ba nainitan ako? Hindi ko maintindihan. Hindi ko alam sa'yo eh. Hindi ko rin alam. Nainitan ako. Ukraine, Netherlands. Tama! Jeff Nasita, Netherlands. Yay! Oh. Ukraine, hindi. Jeffrey. Ano pangalan? Jeffrey Natsita. Nasita. Yay! Jeffrey Natsita. Very good. Where are you from? It's from the Netherlands, the country of cheese and the windmill. Guys, ba't hindi nyo alam yan? You should know that, guys. Charot lang. Teka lang, guys, magpapaganda ako. Sabi niya, let's go. Let's Kasi wala go. namang igaganda. Let's go, let's go. Sabi mo, i-follow nga nila ako sa ano ko rin. Guys! Ukraine. Are you from Ukraine? Mark Corpus? Let's go. Let's go. Let's go, let's go. Guys, i-follow nyo rin nga ako sa YouTube account ko, guys. Alagay mo yung link na lang ito. Ate mong lakwatsera, guys. Marcor Corpus. Hindi po, pa-jacket. Ano ako si Kuya Will?
Ano ibig sabihin ng pa-jacket? Magbibigay ka ng jacket? Jacket. Kasi yan. Jacket. Wait lang. Saan ba yun? Hindi. Ano, ay, nako, wala nga pala akong alam sa ganyan mga salita. Pa-jacket, payakap. Ano, ay, nako, wala nga pala akong alam sa ganyan mga salita. Pa-jacket, payakap. Ano, Moderator. nako, wala nga pala akong alam sa ganyan mga salita. Pa-jacket, payakap. Moderator. Ano moderator? Pa-jacket, payakap. Moderator. Gagawin mo siya moderator. Ano moderator? Pa-jacket, payakap. Moderator. Gagawin mo siya moderator. Ano moderator? So ba si Mark Corpus? Moderator, gagawin mo sa moderator. Ano moderator? War Out Netherlands said hi. War Out Netherlands. Said hi. North Brabant. War Out Netherlands. Said hi. Yun lang, di naman nila yun ano. War Out Netherlands. Said hi. Yun lang, di naman nila yun ano. Yun lang, di naman nila yun ano. Yun lang, di naman nila yun ano. How old are you guys? I'm 20 and 20. I'm 60. How old are you guys? I'm 20 and 20. I'm 60. How old are you guys? I'm 20 and 20. I'm 60. How old are you guys? May YouTube channel ka din ba, Mark? Mark Corpus? Mark. May YouTube channel ka din ba, Mark? Mag-ano ko? Mag-post ako. I want the 16 years old. Where in the are you? What? You want the 16 years old? Are you local? There's no 16 years old here. You're already 62. I'm only 60 and 40. Yes. I'm 40 and she is 62. Kundo. Oh. So, what are you looking for? If you're looking for something, it's not here. Ang taray. Okay? Okay. The 67.7. What is 67.7? Angel Aquino. Hi, Miss Angel Aquino. Hello. Kung nakadalawang balik ka na, Mark, saka kita yung moderator. Not now. Not now. There's no guarantee. But it's 677. What are you talking about? We're already I'm 50 and she is 62. I'm 62. Believe me. What's 67? We're not 67. We're 62. She's 62, 50 years old. Okay, game na. Ito rin to tayo ulit. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay bahala ka na. Ano naman kinakain ko? Umiwas ka sa mga taong 67 daw. galit yan. He's 67. We're not 67. We are 60. 50. Ayan, tingnan mo tapos. 62. Turuan mo muna ako. Bahala. And then, Umiwas ka sa mga taong ang taas ng tingin sa sarili. Alam mo ba kung bakit? Pag yan, nasa pawan mo, galit yan. Ganyan. Angel Aquino. Ito rin. Hello, baby girl. Tapos, share. Sa langit. Next. And then, Hindi siya magagalit na kinapi ko. no. Hindi naman yung copy. It's remix. Makikita niya. Of course. You could put it the title. Magalit there. siya. Hindi nga siya magagalit. Ano Ano magagalit? sabihin ko? Thank you. Oh, thank you ka dyan. Hmm. Sabi mo, tama. Dito ka na lang maglagay kasi hindi naman yan ang Damn right. Pwede ba yun? Yeah, of course. Damn right. 67 says You nailed it, 67. Nope.
There is no guarantee when you push me out of it. Man. Hopelessly devoted. Tapos pwede ako mag-hashtag Reels Challenge. Remix. Reels Remix. Yes, yes, yes. Reels Remix. Pa-jacket, pa-jacket. Real talk. For now, there's no jacket. We already use it. Ano ba sinasabing jacket? Tsaka payakap. Paakyat. Yakap, di papalo mo siya. Jacket, means igagawin mo siyang moderator. Ah, ano yung moderator? Eh, yung pag lumabas siya dyan is may blue na siya. Tingnan mo ito. Gagawin kita, wait. But for now, if I don't know the people, so I don't put a jacket. Saan yun si ate? Tara, if I don't know the people, pumunta ka muna dun. Nag-uploading reel ako. Yeah, upload naman yun. Okay naman to. Okay. Pili-pili ka pa na yun naman ng ano. Naman to. Okay. Magpili-pili ka pa naman ng... Pili-pili ka pa na yun naman ng ano. Naman to. Okay. Magpili-pili ka pa naman ng... Pili-pili ka pa na yun naman ng ano. Oh, ayan na. Okay. Pili-pili ka pa naman ng... Pili-pili ka pa na yun naman ng ano. Magalaw ako. Ayan na. Pili-pili ka pa naman ng... There's nowhere to hide. Pili-pili ka pa naman ng... There's nowhere to hide. Ayan, ito yung tinatawag na as moderator. Ayan, ito yung tinatawag na Bakit mo siya gagawin ganun? So what? ito yung tinatawag na Bakit mo siya gagawin ganun? So what? can review and remove chat messages and hide or put user and time. Can manage block words and change chat or put user and time. Can manage block words and change chat. Ayan, mag-comment ka ulit. Block words and change chat. Are you still there, guys? Oh, sleeping. Moderator. Hindi yan. Ba't naging pa sa'yo? Sige, maglabas ka muna. Pinalabas. Hindi kasi pupunta ka pa sa Google Chrome. Labas. Hindi kasi pupunta. Sige nga, ulitin mo. Mag-hello ka. Welcome in the... Mag-hello ka. Oh, ayan na. Oh, see? If it's a moderator, you already in blue. So you can go... You can, laba, pag may nag-comment dyan na mali. Laba, for example, bastos, pwede mo siyang i-block. Ah, Bastos, pwede mo siyang i-block. ay ganon. Halimbawa lang, ipakita mo sa akin. Ay ganon. Halimbawa, may nag-comment ng hindi mo gusto. Halimbawa, may nag-comment ng Pwede mo nang i-ano yung ano mo. Mapipindot na nila yan. Sana all po may moderator. Mapipindot na nila yan. Sana all po may moderator. Mapipindot na nila yan. Oh, bebe, next time ka na kasi first time ka pa lang sa... Hello, Mark. Yes. First time ka pa lang sa... Hello, Mark. Yes. Pag masipag ka. Hello, Mark. Yes. Pag masipag ka. Yes. Pag masipag ka. Yes. Pag masipag Legit po to. There's no guarantee. Hello, Mark. Yes. Pag Mag-ano masipag muna ka. ako mag-check ako. Pwede ba yan nakaganyan lang? Nay, sige na, mag-check ka na. Oh, sige. Hindi ko mag-get yung... Ba't nag-YouTube ka rin ba, Mark? First, I visit your channel. Mag-comment ka dali, be. Sa video parang titingnan ko. Titingnan ko, be, yung mag-comment ka nga sa isang video na yung mababa lang, yung short lang. Titingnan ko. Ano oras na ba? Ano ba yan? Webes ngayon, ano?
When you touch me like a sound in my head. Aba, ba't nandito yung tiya mo? Memories during my birthday. Makimarites muna tayo. Katabi talaga ng ninang niya. Hindi may hiwalay sa ninang. Walang sound. Hindi ako makadikit sa iba. Itlog lang. Hindi ako makadikit sa iba. Ayan, oh. Bakit hindi ka makadikit? Ay, na-shoot. 200 say Hi guys, dapat magluto ng 72 egg. subscribers. 200 subscriber, pero hindi ko siya ma-click Itlog lang. pag Ayan, oh. Peace, kuya. hindi ako makadikit sa iba. Wala mo kaya di makadikit. At eto na nga guys, ang dami-dami ditong kahoy. At ayan, makikita nyo. Pero hindi yan ipang... If you're married, At eto na nga guys, ang dami-dami ditong kahoy. At ayan, makikita nyo. Pero Eto real talk tayo ulit. ipang... Bato-bato sa langit. At eto na nga guys, ang dami-dami ditong kahoy. Eto real talk tayo ulit. Pero hindi yan... Bato-bato sa langit. Ang tamaan ay Kaya di bahala. makadikit. Ah, Iba na ngayon sa YouTube, umiwas no? ka sa mga tao. Hi Ang guys, taas for today's ng tingin video, sa ayan, sarili. nagluluto Alam mo tayo ba kung ng bakit? Wala Pag yan niyo nasa po pawan ano mo, dito sa atin. galit yan. Ayan, Ganun. super yummy. Diba? Isang onion. Eto real talk tayo ulit. For today's video, Bato-bato sa ayan, langit. Ang nagluluto tayo tamaan ng ay bahala ka na. wala niyo po anong gagawin Bahala natin ka dito na sa atin. mag-adjust. Onion. Ah, Ayan, super umiwas ka sa yummy. mga taong ang taas ng tingin Isang sa sarili. onion. Alam mo ba kung bakit? Hi guys, Pag yan nasa Amoy pawan mo, sibuyas. galit nagluluto yan. tayo ngayon ng onion. Wala niyo po anong gagawin natin dito sa atin. Rolating nyo. Super yummy. Tara! Hindi nga makadikit. Wait lang. Titingin niya. Ano ba yan? Hindi naman natin nakakaano tong ano ito. Hindi makadikit. Hindi makadikit. Tara. Sangre. Galit yan. Galit yan. Eto real talk tayo ulit. Eto real talk tayo ulit. Ay, ano ko to? Wait. There's no Pardon. where to hide. Tsaka lang makadikit pag may blue name po. Yeah, pero Hi guys! For today's video, ayan, nagluluto tayo ngayon ng onion. Wala niyo po anong gagawin natin dito sa... Open ijskoker met zet. hindi mo siya makakain. Can manage ang standard. Tignan mo na si Kuya Z, oh. Napakasipag na bata. Oh, ang nanay nakahiga. Napakasipag na bata. Oh, si Kuya Z nagluto ng itlog, nagsaing. Oh, Can review and remove chat messages and hide or put user in timeout. Can manage block words and change chat modes in live and also capabilities of standard moderator.